Hi guys! Welcome back to my channel. And ayan, ang gagawin ko today is kukuha ako ng kuhol na makikita dito sa province. Doon, parte doon sa unahan may mga palayan doon. So maraming mahuhuling mga kuhol. So yun yung gagawin natin for today at lulutuin natin siya mamaya pagkatapos kong manguha. So ito yung lalagyan ko. Ito yung lalagyan ko. At sana mapuno to. Halika, samahan mo ako na kumuha ng kuhol. So ito guys yung nakuha ko kunti pa lang. And yan nga, very challenging din na maglakad dito sa Pilapil. Kasi kung makikita nyo, sobrang nipis, sobrang liit nung lalakaran mo na Pilapil. So ito yung kulay pink na to. Napagkakamalan nila na iba yung parang candy daw. So ito po yung itlog ng ng kuhol. So dito sila usually nagpaparami sa palayan. And para lang din sa kalaman ng iba. So ito guys, habang nanguha ako ng kuhol, may mga kangkong din dito na ay, ang lalim. Hanggang tuhod. Ang mga kangkong dito natural lang na nabubuhay. So yung mga kangkong na walang abono. Bata pa. Gamit sila. guys, hugasan na natin itong mga
apple, tsaka yung gulay na nakuha natin. So ito yung bukal. Actually dito kami kumukuha ng inuman. Yung aming tubig na maiinom, talagang dito fresh na fresh. Walang halong mga kung ano-ano mga hinahalo sa commercial water. Ayan. Katong natin dito. And dito rin ako dati naliligo nung nag-aaral pa ako. Araw-araw dito ako naliligo. So as you can see yung bukal, medyo mahina pa yung tulo. Kapag tag-ulan, sobrang lakas ng tulo nito. We're done. Ito lahat yung nakuha kong kuhol. So ito guys, nababad na natin siya ng more than 24 hours. Ang purpose ng pagbabad para mailabas nila yung mga kinain nila. Para maging malinis din. Para safe siyang kainin. So, nakikita nyo yung mga kinain nila. Ayan. So, hugasan natin siya ulit. So, lalagyan natin ng lemon. Dahon ng lemon para maalis yung langsa niya.
So ito na guys, yung puhol. Naluto na siya. So ang process natin, yun nga, prinito muna natin siya and then bago natin siya ginataan and sinaluan ko siya ng konting gulay. Yung pako na kinuha ko habang nangunguha rin ako ng puhol. So tikman natin. Init. Ang sarap, promise. The best. Yung iba, nadidiring kumain ng kuhol. Kasi usually naman talaga, hindi siya kinakain. Hindi siya as in kilalang pagkain. Pero kung ipaprocess mo siya ng maayos, lutuin mo siya ng maayos, malinis, masarap siya. Oo. Crunchy siya kasi, yun nga, prinito ko siya. Masarap. Thank you so much sa lahat na nanood. Bye-bye.